ang karera. RR, Team RR. Naamay muliya na dito, wala lang na mo napataod. So Team RR guys. Mahinay lagi kay delikado kayo. Makanang siguro. Tungtong na rin. Ha? Tungtong na rin. Dili, awan ba? Basta daghan man oy. Nanglan magmuli eh. Oo, sa power na. Kaya dito. Daog yung daan, pastor. Muna mo ang rider guys. Ikaw rider dong. Sa ngalan ni mo dong. Sa ngalan mo. Ha? Washing. Okay. Pamahaw guys. Luar lagi kita lihat. Kaya kaya itong papaspason yung kaon ha. Pakita inyong hungit dire. Kaya ron natin ipapaspas ang daman. Dong, agtalikod doon. Makita itong mga hungit. Mga unta ninyo. Don't worry. Mga probinsyano di araw no. Probinsyano. Taga tayo taga probinsyano taga dito. Oh, taga mo to. Ano na sa kumaw? Yo wala na dai. Tapos. Ay ko na rin. Ah. Ano? Kuya. Sa pagsayagan siguro. Rider, may buto-buto. Hindot at nga natoron kanang katong dipolog ba? Kung nagkontrato sa Liangaw. Oo, ito. Ato, taog kwarto may sentro mo ato. Takno na. Nato ay katupa. Kaya rusero na rin. Ha? Kaya rusero. Dagan kay rusero. Ay, sa mga ulang. Anything. Oh, kublang ay. Wala ka dong dala. Meeting sila mga langga. Dinain para. Team RR. Go Team RR. Win or lose.
Basta daog. Okay? Diyan sa nako. Okay. Open. Wala man ko mo. So napamidaghang sudan na bilin ng langga. Oh, i-focus daw nato siya. Nga nagipos-hipos kuno hay. Oh, nagipos-hipos na siya ha. Aw, tara di ay dito oh. Oh. Sa man. Aron ingnon nga. Ayo po kay. Aron ingnon nga intabang gid siya na ti Gina. Oh. O di ba? Oh, unsa man ka mo tunga gid mo i-focus. Oh, unsa nang pwede mong buhaton di ay? Oh, ikat na nato. Okay, cut daw. Oh, uli makina guys. Nani mamugsay ra siya. Lumba ni pero mamugsay ra ang rider ani. Uli makina oh. Naman kami guys. Oh. Ano masasabi mo sa bangkarira natin ngayon? Kanay mo manager. Oh. Ay, akong manager guys, so siya mo magpayong na karon guys kay. Oh, gikan ni Syria. Oh, kako pod gikan sa Chinese, sa China. Piki. Maano mo? Oh, kana sakto gyud na. Guys. I-mute na to guys, kay bad to guys. Ha? Ay, oh, shout out sa mga taga Sinunok. Sinakaban. Okay, shout out guys. Big thumbs up sa mga taga Sinakaban. Oh. Asa kanini siya? Kanini kasi ngalan ni? Yuki Kai go. Kuy. Ang team Guys, malapit na, guys. Lapit na. Tayo na lang ang hinihintay, guys. Gilisan na ni mo guma tong diri katong miagi man ay. Oh. Ang pa na ba? Sige ba? One minute lang bro. Hindi makalos na. Mana, lupay mo dyan. Team RR. Okay, panagatan nga riders, Wild Shadow. Alisa mo dari kay upirma sa mo sa inyohang Weber. Wild Shadow nga panagatan. Palihog ko. Picture. Panagatan kategori. Ay, Wala na inyong premium, gulbot na. O, dili, mauli.
Sabi ko, wala. Sabi ko, mga yung premium, yung puton. Pinitisan. Batang na sa'yo, kaya yung puton. Mapicture ko kayo. Wala ka pa muso, rin ang puso rin. Gamay lang, ilang kay natasa kay para sa continue ron. Dada. Pinigdawat tayo ng sakuan, premium. Jairos, may wala ba nila? Mga mga tarpulin, di bang katagaran sa mga kilig-kilig. Pwede na yung kuha na. Nangyuha na. Ayaw na lang magkuha. Kaya malimpyo na lang muna niya. Ano ba itong minuto? Dagan. Kuhaan nyo na. Kapay isa itong kilig. Kapay isa. Tulog na lang kabok ko. Awa na. Muna lang na. Sa gyros o owner, operator and owner. Pangkatan kategori na po diare. Okay, for the champion, RR gikan sa Tanggu City. Dong ganiti ko dali dong ijon. Ay dong Gigi, ali dong. Guniti ra na dong kay magpicture ko kay maot kay nagkuan. Okay, pareho ko lukdo. O lukdo, ibutang lang ng bangko. Ibukat ka na. Dali, kwintos. Yeah! Mausok maka ng tangking ha. Wow. Pagod. Champion Bang Carrera 2023 is sponsored by Sumo. Basta Sumo. Rato. Kakul. Smile. Peluang kamu. Okay. Kita na kayo, dalanan to. Panagatan kategori. Okay, dadaanan na makina. Pasana na ka. Maramang dagano mo makina dito sa inyo ha. Muuna lang na. Ani? Kwintas. Okay, next. Dara karton sa inyong makina. Sana all. Karton. Ayaw sa mong panglakaw. Third prize. Kinsay third. Si Uncle Tonyo na lang mga awit. Ay, padapin. Bangka kuan kanang panagatan kategori na ba dare panagatan kategori. Okay. Panagatan kategori. Guniti. Ano pa yun? Dali, ano ba? Ay picture sa picture. Italo mo kuan. Yes. Ay, isa kayo na karton. Sige, tukang na. Biar. Picture po tayo. Ito. Ano, ito ng picture po tayo. Passport ba? Excuse ko kaya, dito kaya sa video. Lanta, 1, 2, 3. Isa pa. Picture.
1, 2, 3. Dili man ka. Last. 1, 2, 3. Okay. Don't worry guys, ang sudan ra kong gikuhaan, oh. Dili ang inyong mga mungit. Wow.